Good morning, baby. Wake up na. Sarap tulog ko. Laking tao. Ang haba na niya. Anak! Morning! Wake up na. Pasok na. Pasok ulit. Thursday na. One more day. Weekend na naman. Sige na. Good morning, guys. Mag-edit mo ako ng vlog. Ayun. Anyway, ito yung binili ko pasalubong kay Lo Ching Ching. Can't wait na ibigay sa kanya. Ang cute. Piggy. Ayun, yung isa doon dog. Tsaka na pag lumabas na si Lucas. Love you. Spoiled na bata. Yun, Piggy. Tapos kagabi, nag-post si Mika ng picture nila mag-ina. Yung parehong para kasi mako nakataas yung mga kilay. Diyos ko, gigil ako kung pwede laliparin yung pauwi. Grabe, gigil ko sa batang yun. Akala ko nakakabaliw, guys. Alam mo yun, yung parang kahit hindi ko anak is uwing-uwi na ako talaga. Pag kamilakad ako. Para makita lang maamoy. Alam niyo yun. Yeah. Ayun, and then eto, pumili akong isang dosenang panty. Kanda wala ka mga panty ko. Di ko alam saan napupunta eh. Paglalaba. Ayun, so-en kasi matibay yan. Lagay muna natin dyan. Papalaban ko kay Ems. And then, shorts. Higit na ito eh. Ano lang siya. 90 isa. Ayan. Panlakad na short. Black. And then, isang stripes. Oops. Tsaka muna. Basura. Ayun. Higit na. Kailangan ako bababa na. Ano ba guys? Ano pang play natin ako nakapag-good night. Pasensya na kayo pagod ang lola nyo. Tapos may nagtatanong kung morning anak. Kung magkano ko nabili to guys. Alam nyo yung gondo, promise. Talagang ito yung tawag dito. Actually kasya pa pala kami dito ni Chris. Kahit kahit hindi na ibukas yung uy, tumatawag ka anak, tingnan mo nga doon sa cellphone ni mami or nag-a-alarm lang kahit hindi na bukas doon naka-charge sa ilalim ng PC ni daddy no? Sino tumatawag? Ay 518 sagutin mo, wait ka. Hello? Hello? Yes po. Speaking po. Black 7. Ay, sige. Okay. Aha. Okay. Tama. Orange juice na lang din. Medium na lang din. Less ice lang kuya. Please. Okay. Okay, thank you.
God bless you. Ayun, Oo. sabi ko sa'yo yan. Ayan siguro sa Lisigang yan eh. Nag-order nila akong breakfast ni Chris sa McDo. Natabad akong kumilos, guys. Tsaka wala pang grocery. Di pa kami nakapag-grocery. Ayun. Anyway, balik tayo sa double deck. Tinignan, ito na yung parang dream ko na double deck. Kasi nga, siya, talaga siguro tay. Sa kape, sauce. Parang nakaka-save sa space. At nagiging nga ito, sofa. So, yung bili ko sa kanya is tumataging-ting na guys. Na 20k. Ayun. Na-less lang ako ng 1k. So, it's 19. Pero okay lang kasi maganda yung maganda yung bakal. Matibay, makapal. And then, ito ang ganda. Velvet yung niya. Yung tela niya. Diba? Cute. Anyway, ayun. Mag-edit na tayo. Good morning! Happy Thursday! Good morning! Aray! Grabe ah! Good morning, halaman! Ayun. Lumalaki yung mga lavender ko. Ito nakakatuwa yung sunflower. Ganun na siya. May pang-apat ng Ayun, basta mataas na siya. Yun, may nag-comment sa inyo guys. Sabi, every morning lang daw. Yung wala pang araw. Kaya yan. Nindiligan ko na sila. Baba na muna tayo. Dumating na yung pinadeliver ko. Nakain nyo ito si Chris. Oops! Dito lang kayo. Dito lang. No. Routine. Ako talaga. Grabe. Mamaya. Mamaya. Mamaya nga. Faster na, 5:35 na. Baunin mo to? Sige. Mag-ano ka? Orange juice ka? Ay. Sabi ko, less ice lang. Ha? Ang daming ice. Bigyan ko siya ng favorite niya. Tapos, may pancake. And then, another ganyan. Ay, hindi. Hindi pancake. Asan yung pancake? Walang ata. Tapos, ito chicken. Akala ko dalawa yung chicken fillet na ang order ko. So, ayun. Alam nyo, kaya nyo ubusin lahat yan. Patakaw. May kanin ka pa sa lips mo. Manood na muna po. Manood. Kumain na muna po bago yung manood. Muna. Maglalaro kay Lucia. Opo. Kay Lucia, bakit nagpunis ang best friend mo na yan? Puro walang pinggana ni Ching Ching. Talagang na-blue. Si Sheep. Ano? Babaeng to, adik na adik Ibaldes, oh. Ano po? Ha? Kasi sabi ka? Hello, baby kong mahal. Hello, Jan. Good morning. Ay, good morning talaga yan, tita. Alam niya na naman yan. Oh, may camera na naman sa harap. Ay, grabe talaga yan eh. Nagustuhan mo, baby, pa sa lubong ni Tamoy? Opo, nakita mamoy. Ha? Uy! Ay, baby girl. Uy! Laro tayo. Ang laki ko naman sa'yo eh. Hi. Kagigil ka, baby. Hi, baby. Amoy mo na. Amoy. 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 Hello? Bakit? Bakit yan? Bakit yan, baby ko mahal? Bakit yan? Good trip talaga. Ay. Ano? Apo. Hi, guys. Pakita mo sa nila yung ano, dali. Pakita mo yung lagi
Hello, guys! Hello, guys! Hello po. May balat siya dito, guys. So, nakikita niyo ba? Parang chocolate na ano. Eh! Ay! Ano? Ano yan? Ha? Ang laki pala niyan sa'yo? Ang laki ng mamoy? Ang laki ng mama. Ang laki ni Piggy. Opo. Opo. Wala pang tubas yan, pero nakakausap na, no? Opo. Oo. Ano? Ano? Ay. Ano pa? Grabe, oh. Ha? Mata. Ay! Siwal na naman niya. Kabaliw ka, Bibi, ha? Bakit? Bakit? Bakit yan? Bakit yan dyan? Ha? Ha? Hello, guys. Hello, guys. May camera, guys. Oh. Ano? Ha? Amoy, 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 amoy. Laway. Ay, Laway. papaulan ka na naman. Na? Ang papaulan na naman yan. Sabi ni Goldie, ang babae hindi naaarawan. Gutom na ako, guys. Magbukas na lang ako na itong tuna. Fritada. Erks. Ay, shucks. Sorry. Ang oras na ako na magising kasi pagkaalis ni Chris, bumalik ako ulit. Pagka-edit ko, bumalik ako ulit sa pagtulog. Ayun. Pero din ako, pagising-gising kasi may naiwan akong nag-render, tapos ko pa, kinonvert ko pa, tsaka upload. Kaya sakit ng ulo ko. Ayan. Wala pa si mama, hindi ko kasi alam kung pupunta siya. Hindi pa ako makaisip ng ulam na ipapaluto. Yun, pum na ako eh. Tapos may pa naman dito yung kanina sa McDo. Ayan. Nabanatan ko na rin. Ano ba ito? Yung soup. Mushroom soup. So, karabats na yan. Kailangan ko na magkanin. Kasi so gutom na yung last kain ko is kahapon na ata with daddy. Mag-dinner kami after Starbucks pala. Sabi ko na nga hindi na nakapag-vlog. Mag-dinner kami. Pero lang, light lang. Lomi lang yung kinain namin. And sandwich. Ayan. Magkanin tayo, guys. Bonggang kanin. Sabi niya, huwag na daw ako mag-diet. Okay lang daw na mataba ako. Weh! Tingnan mo ako dati. Kasi sasara-sarin mo ako. Hihingal na ako. Mas mataba na ako. Yan tayo, guys! Ito, bito ito ba? More gigil from Lola and Tito. Ano? Gigil na naman sila sa akin, guys. Ano bang gawa ko, guys? Cute lang naman ako, Sige! Namnamin yan! Help, guys! Help! Hindi ka naging kalamayo pa. Ano yun? Nagigigilan ikaw. Halo. Ayun, sige, mapait na yan. Pasya. Sige, oo. Gonggong to. Yung gigil mo, di mo mapigilan, oy. Titiwi sila. Sabi na yung Lucia, ang hirap pala ng madaming tito at tita, may wawa pa. Lamog. Liyak yan. Ano ba naman tong to? Ang tagal-tagal simulan. Linaw ng TV namin, no? Oo, di ba? Grounded ata yan. Tagal na binababa ko si Emma para palutuin ng ginagawa niya.
Lutuin natin. O kaya nga, wait lang. Pabili natin ng ano. Ang sakit na po ako. Kakalakad ka po sa Divisoria. Pag naman po sa Divisoria. Nag-deliver. Tapos namili ako ng mga... Isus. Ang sakit ng ano ko guys dito. Sa ilalim ng ano. Oo, grabe. Kawawa naman. Tingnan niyo, nagkoko-crush na lang siya. Gutom na. Oh. Kape pa pa dumi nalagay sa koko-crush. Oh. Pagkalat, gatas yan. Wawa man, ma. Pagluto mo na daw yan, ma. Mag ako lumihit. Gutom na ang tito. Pagluto na ng wawa. Ano? Ready na? Kainin ba si Lucia? Ano? Luto na tayo. Dito talaga gigilo. Pag yan inabot mo ka. Ata, pisti yun naman na. Sige, away mo ma. Away mo ma. Bayan yung si Japong. Ata. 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 Bata. Hindi na kilala yung tatay. Oo nga, yan yung ibalba sarado. Yak siya eh. Grabe yun. Away yan ni tito. Oh, inano ka? Ha? Abuti laman natin dito. Ang lalaro na lang ching-ching ah. Inano ka? Ah! Oh! Ano naman yan? Ano na nene? Ano ko na nene ko? Di ba? Pinakabaliw tang lasing-sing ate eh. Medya sinabi. Gosh, siya sa mukha. Ano ko na nene? Uyo ko niyo. Magano yung kutsara yung ingos. Kamu para kuko ako ninyo sige. Ibian ko nga niya kamong puwerte. Yummers guys, so luto ni ng Reyna. Yan, to the rescue lang lagi si ng Reyna. Makain na si Merc. Lalalala. Masarap. Hanghang? Hanghang. Kain na. Sige, kumain kasi ako ng ano eh, tuna. Paris na ako guys. Dun sa sinasabi kong ano, appointment ko ngayon. So, dapat bukas pa yun. Kaso, medyo madami akong gagawin ko. Kaso, ngayon ko na lang siya pupuntahan. And then, wala na rin kasing sawdust yung mga ano, yung mga doggies. Kaya, gugora na ako ngayon. And then, binili ko na lang si ano, or ibibili ko na lang si Chris kay Jackie na pakainin pagdating. And then, ayun, walang shipping ngayon kasi may pupuntahan din si Inday tsaka si Mika. Kaya tomorrow kami magpapaship lahat-lahat. Kaya hindi ako pwedeng umalis tomorrow guys. So, ayun, and then, ano pa ba guys? Ano pa ba? Uploaded na yung vlog kahapon. Mahaba-haba yun. Para sa inyo yun. Dinala ko kayo sa Divisoria, sa Recto, and saan pa kayo pumunta. Yun lang. Yun lang pinunta namin. So, yun. Samahan niyo ulit ako ngayon kung saan ako pupunta. Okay, tara na! Hanap mo. Nakita ka na ng ink. Dalad-dalad mo pa yun. Tatanungin ko. Sige, wait lang. Ito, kulit eh. Alin? Modeling foam. Pambahay lang si Daddy. Oh. More like clay, pero Oh. they're foam. Ah, talaga? Yeah. Ito lang pinili ko, mas Oo nga. mura eh. Tapos, di ba patatanggalin sa ano? Ito apatan. Sa takip. Grabe, look at the price. Magkano? 95. Ito 32 lang. Kau kasi di ka marunong magtingin-tingin. That's why I need you on my side.
Jesus. That's all you can say. Jesus. Bilis dari, gutom na ako. Bagnet. Tingin tayo. Ito, may sabaw, daddy. Puro sabaw. Davao tuna grill. Davao Death Squad. Ikaw, gusto mo dito? Ano sabaw nila? Ay, ako papaitan. Ayun, sarap po. Puso yan. Miss, yung botis niyo ba matamis? Hindi. Ba't yung ginagawa matamis? Gusto ko ng Ilocano tipid meals for two. Ayun, sarap po. Did you? Ikaw? Gusto mo doon sa Double Dead Squad eh. Davao Death Squad. Wait lang, tingnan ko muna sa Davao. Pagnet. Try, tingnan muna natin doon. Balik tayo sa Davao Death Squad. Hanap ko na ng place natin, daddy. Dito, oh. Wala na. Palinis mo na lang. Ito kasi sarap, oh. Puro ano. Ayun, sarap. Wait lang. Ah, puro may sabaw lang. Ah, wait. Grilled tuna pang. Gusto ko sabaw eh. Ito sa akin din, sinigang. Oo. May laman din siya kahit papaano eh, no? Sige, miss. Yan sa akin. Ah? Oo, panga. Yes. Damen mo sabaw, ah. Thank you. Wala. Isang rice sa mama. Ah, dalawang rice. Ah, sige, yun lang. Dami-dami na rin. Ano? 1/4 kilo. Uy, grabe, ang dami naman. Patay tayo dyan. With rice na lang yung kulay. Ilocos Express. Pwede pang ano, ulam lang. Hindi. Pero, vegetables. Ano veggies? Okay lang. Meron po tayong puso ng saging, munggo, ginataang langka, giningring, or pansit. Isang order lang. Ulay, daddy. So talaga. Magkano sa ano, may sa pusit? 99, yan lang. Wala pang rice. Kain tayo, guys. Yummers, yummers. Masabaw. Ang dami namang rice. Daddy pa, lagay na isang rice. Okay, mamaya na to. Akin na muna yung isa. Yan. Salin mo dito. Let's eat. Aftermath. Ang sarap, grabe. Nanyo. Sinabing hindi mo ubos yung rice. Mga singit. Hindi kasama na kasi siya dyan. Ubusin mo na lang. Bali 135. May kasama na siyang dalawang rice. O diba sulit? Grabe, ang sarap guys. Promise. Panga. Diretso na tayo doon ah. Gilmore? Hindi, sa likod ng Mega A. Pupuntahan ko. Ayan na guys, dala ko na ang aking pangkabuhayan. Showcase na naman. Pandagdag sa sa hanap buhay ko. Ayan, share ko sa inyo mamaya kung ano yan. May binibili lang tong Zero yan. asawa ko dito. Ang kanyang yup-yup. Zero yan. Ayun, sa... Ano ba? Masarap sa Mega. Tapos, dadaan ako sa yung pinagpalinisan ko na palinis ako ulit kasi ang katining, parang may ingrow na naman siya. Sasabay din daw si Daddy. Tignan nyo. Nakakutics ng kuko niya, no? Oh, bongga.
Ang bongga lang ko lang cutics. Di binili mo yan eh, niloloko mo na naman ako. Oh, Nakapulot nito, pata. oh. Oh, di ba binenta mo yung vape mo? Oo. Oh. Hindi ko pinili ito na as in 1,000. Ang bili ko rito, 150 lang. 150. Bata, napulot niya? Oo, napulot na ito. Saan? Ano? Oo, kasi napulot. So, alam niya, na ako lang nag-vape ko, tsaka si Dondon na anak nila. Oh. Kasi si Dondon, hindi niya makita. Ako nakita yun. Pinrepresyo ako ng 3,000. Jackpot ka dyan ah. Hindi naman, hindi naman variable yung katulad na itong ano. Oh. Bata, ilan taong gulang? Oo, sigla ilang yung tikbo. Grabe naman mag-presyo ng 3,000. Di pa naman niya alam yung pera eh. Sabi ko, 150 lang yan. Oh. Ano yan, lumang edisyon yan. Ano pa naman, lulukoy mo ako. Baka pabenta sa kanya. Baka pabenta. Yeah. Ito nakita mong gano'ng anipis yun. Ah, sige. Kung makita yun. Oops. Clumsy. Dalawa na vape niya eh. Binenta niya yung old. Upgraded avocado. Pwede ba dito? Parang toro. Wala pa yun. Oh. Isa lang yun. Mukha kang tambucho. Sasakyan. Ganun malakas to. Ay, Halika na nga. kasi nga, very to stop. Bibili pa tayo ng ano, sodas. Hindi magpapalinis pa tayo ng koko. Pinakita ko sa kanila yung ano mo. Oh. Oh, cheers. Tara na, dali. Kasi ano naman, wala sa na naman. Ando na yung anak mo na yun. Oh, may sukli ba ako? Binili ko naman siya kay Jackie. Sabi ko, paano yun na lang, pakainin na lang. Iniwan ako si Jackie ng pamili ng pagkain nila. We're here guys sa Zark's Burger. Nag-take out lang kami ng ano, pasalubong kay Chris na burger. Tapos yung nachos and another burger para kakainin daw namin pag nagutom kami habang ano ng kuko, papakalkal. Kalo ka mga burger dito yun. Pero solved na talaga. Gusto rin mo, tatanggal din yung jelly. Tatanggal din. Yung sa paa, hindi. Alam mo, yung pabor. Yung dati mo. Oo. Yung sa kamay lang kasi na ano eh, na umangat siya. Kasi pag napisin niya, Oo nga. tatanggal. Pero maganda talaga sa paa lang. Ikaw, gusto mo sa paa lang? Both jelly? Mata, finish. Baka matanggal lang din yung sa kamay. Matanggal lang din. Hindi mo tatanggal agad yan. Di ba sa atin dalawa, ikaw ang pinakauna na pakpak? Oo. Nung ulit, yun ba yun? Kumain tayo sa ramen house, meron pa ako ano nun eh. Oo. Ang late ng kuko namin, oh. Ang itim ng ano mo, daddy. Bastos. Tapos yun, Bili lang kaming ano, oranges Ano for... individual o ganito? Yung gano'n, nakapack. Ayan o. Tsaka pangit yung ganyan, madikit yung ano niya, yung balat. Yan yung kailangan ini-slice. Pongkan dapat. Ayan o. Hindi. Tala. O, pongkan, tama. Yan. Para sa mga oldies. Ayun o, may dalawa ka pang ano Sige, doon. akin yung... Strawberry. Ang mahal, 500 dong. Oo. Kita mo? Kalokohan yung strawberry na yun. Kaya nga eh. Apples. Kasi hindi tayo. Kaya ang ganda naman yan. Ang pula. Parang kay Snow White. May lason. Lason. Sleeping Beauty. Snow White yun. Sleeping Beauty. Yan nga rin yung Sleeping Beauty. Oh, nice. Mas mura
Marami bonus. Bonus. Paborito rin namin. Kaya pumalpak. Pangit na daddy, hindi na siya maano. Bonus naman yun eh. Doon tayo kumuha sa mga ano. Okay na yun. Hindi natin kailangan ng expensive. Oo nga, piliin mo naman yung ano. Napaka ano naman eh, ito nakakainis. Basta lang ano, kahit mga, ano na yan. Pinirat-pirat na eh. Kirat-kirat. Labog na eh, yun ang kukunin niya. Kainis. Pwede pala supot-supot na ano. Ito yung sasama. Oo, yun din yung makinuha mama. Supot-supot din ah. Hindi, ano, ganito yung orangi. Kuha lang kami ng sawdust. Wala ng sawdust yung mga for babas. Liquid hand soap. Wala na. Wala? Sayang. Wala. Malas ngayon. Wednesday. We'll have it. Okay. Let's go. Sorry, doggies. Wala kayong sawdust ngayon. Ang bagal kasi ni Daddy. Dapat kanina niya pa pinuntahan ng muna. Diba? Bagal kumilos. Ah! Yan, kainin na namin yung ano, tacos. And then, order lang ako ng ano, ng coffee, water kay Daddy. Dito sa Bibing Kinitan. Para makaupo lang kami, guys. Hinahanap ko yung ano, nawala na naman. Pa, yung kakabili lang kahapon, nakakainis naman. Kasi natatandaan ko, pagkagaling namin sa Sark, dala-dala ko yun eh, tapos iniwan ko sa counter. Hindi na tanong ko kanina sa, ano, sa package counter, wala daw. So, pahanap ko na lang mamaya kasi nag-switch na sila ng ano eh, ng tao eh. Dala ko talaga yun eh. Bad trip to naman tuloy sa Palacan. Dala ko na naman daw. Bus mo na kaya dito yung cheese. Kaya mo? Buka. Oo. Hanggang sila yan. O sige, iyan na lang natin, dip-dip na lang. Salsa. Ha? Huwag mo? Cheese siya, salsa. Pauwi na sana ako guys. Nag-abang na lang kami ng Grab. Or nagpapabook ako ng Grab. Kaso grabe ang taas. Nasa 400 plus. Same sa ano sa Grab a car. Grab yung taxi. Kaloka. Kaya balik na lang kami sa loob. Tambay-tambay na lang kami sa Mega Mall hanggang mag-alas 10. It's ano na eh. Magna 9 o'clock na. So 1 hour na lang. So talaga umulan eh. Mahirap sumakay. Nawala pa yung payong. Nainis ako. Masyado talaga akong makakalimutin pag sa mga payong na kung kailan malaki yung payong, saka naiiwan. Saka nawawala. Colors! Saan tayo po? Punuan pa eh. Doon na lang sa may Jollibee. Oo. Pakapalikan ko to. Ayaw ko lumiko, lumiko. Sariling, oo. Saan ko punta? Straight yan ha. Pag tinulak mo, saan ako punta? Ano ka ba pasado? Alas 10 mo. Doon muna ako kila Daddy. Oo, staging ko muna itong misis ko. Ang hirap sumakay, grabe. Tingnan yung traffic ko. Pamilya. Yung pamilya. Loko. Ito yung pinatoan mo. Ah, Big Bounce. Nahanap ko na lang sakit na natin. sakit ang gata. Big Bounce. Grabe. Hi guys, dito na ako kila ano. Sa Daddy. Bibig nito. Ayun, palipas lang talaga guys ng ano ng
Traffic, kaloka. Ang hirap. Ito, malapit lang to sa, sa Mega Mall, pero inabot kami ng 30 minutes sa kalsada. Plus 1 hour sa pag-aantay ng nasasakyan. Kaloka ng bongga-bongga. Ayun, siguro mga madaling araw na lang ako uwi. Hatid naman ako ni Daddy. And then, naiwan naman din na solo na si Chris. Binili ko na yung kay Jackie. Ayan. Grabe, sakit na lang po ako kakatayo dun sa taxi bay. Pilahan. As in, di talaga gumagalaw. Tapos, nanamantala pa yung iba, kontrata, 300 daw. Simula dun sa Mega hanggang dito. Hindi. Oo, dito. Pasay. 200 to sa ano. Dito. 300 daw, di ba? Sabi Pasig. Tapos, Oo. kasi sa Grab, nasa 362 pa. Grabe ka, kamahal. The carry bells. Kaya sabi ko, dito na lang muna ako palipas ng traffic. So yun guys, good night. We'll see you tomorrow. Dadili ka dito, good night ko na rin. This is si Palaka. Good night. Ba't puro tiyan ko pinukus mo? Dito naman yun. Nice mo yan. Ayan, everybody can see. Good night. And... Bye-bye.